today's video, we were going to Balea Aslagan in Gatchawin, Arayat, Pampanga. 9. Hindi, nahabol ko yung liwanag para maganda pa yung view. So, time check guys, 4:30 in the afternoon. So, mula dito po sa may Kutud, Angeles City guys, 14 kilometers po yung biyahe. Madami. Na? Ano, piatos? Hindi, tinapay. Ay, tinapay. Kumain na. Ano yan? Hopia, tsaka mamon? Yan. Uy, Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Kutud Panda Kaki Road. Dati ko. oh, okay. Tipas? Hindi. Lipas yan. Nakarap kasi eh, kaya... Joke lang. Na? Medyo So, sana guys, maliwanag pa pagdating natin doon. Sinukat pa ako. Sinabay pa ako dyan lang pala siya pupunta. Nakatawa ngayon. Kaya nagkakaloon na ano. Kumanan sa Kutud Panda Kaki Road. So, dito tayo dadaan guys sa may Kutud to Pandakaki. Kaya nagkakaloon na road trip sa mga Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Kutud Panda Kaki Road. hindi mo lapit na lang yun. O, hindi ka mag-start pa siya. Kumaliwa sa Kutud Panda Kaki Road. Kung pulis lang ako, inuli ko. Kakain lang. Uy, bangka. Yun, yung nag-overtake ka. Doon lang pala sa tabi. Parang hinalang lang tayo. Pagkaraan ng 2.3 kilometro, Mote. kumanan sa Panda Kaki Resettlement Road. Parang hindi mong Gatchawin yung pumuntahan mo, malapit lang. Hindi, Gatchawin yan. Nadadaanan natin yan pag galing tayo. Highway lang? Oo, highway na siya. Sayang nga, kung dati pa alam ko yun, dinaanan na sana natin. Ay, may flower shop pala dito. Wala. Chronic yung build-up na hindi nasa Ah, naglagay lang sila. Hindi ko, hindi ka maglagay. Nang gano'n? Bulaklak? Hindi ka ng bulaklak. Wala lang kalatsuchi, ganyan. Ganyan pa tayo. Next week na yung undas, no? Sabi doon yung gata. Oo. Kasi 2, Lunes. Hindi pa itong ito? Yun. Wala, di ba? Ah, trip. Ay, oo. Yung 2 kasi ano pa yun, ano? Resource day yun. Naka-open lang ng ganun yung box, hindi naman makakain ng aso yun. Ay malamang galit na galit yung mga aso kasi hindi sila nabigyan. Nakikita niya sila nung kumakain yung mga pusa. So guys, yan. Nakikita na natin ang Mount Arayat. Uy. Kasi pang ano ko yun eh. Pang Halloween. Pag nakachempo mo lang akong bala, sasabihin ko na. Sabihin mo na. Ay, oo, sige. Oo nga na, para may sana.
daang metro. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. May lumilitaw pa ba nun? Ano? Pabalik. Kagi na meron. Ah, Samplanan, Lubagwa. Lubaw. Mapalak. Kasi hindi ko makuha. nga. Ano yung ano ngayon, no? Gabi? Maaga. Maaga pa lang, madilim na. Kasi magpapasko. Pero dati, alas 6. Parang alas 4 pa lang. Tapos ko na nga. Oo. Hindi ka nang ginaldi sa mga bumalik. Sabi-sabi lang. So guys, we're now here in Pagkaraan ng 4 na Pandakaki. raang metro. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Uy, ang mahal ng gas. 60. Ayun, may ano. Tiangge. Ayun, at may Sabado pala may tiangge. Oh, madilim. Ha? Kumanan. Hindi, pag may sobra Tapos saan? kumaliwa sa Pandakaki Resettlement Road. Sa Wednesday. Dami naman yun. Hindi na ako bumili ng maalat. Kumaliwa. Ano ba? Tapos kumanan sa Maalat. Pandakaki Resettlement Road. Uubuhin ka lang sa maalat. I love Pandaka. Kumanan sa Pandakaki Resettlement Road. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Habulin natin ang liwanag. Eh, manok. Manok. Print, scan, Xerox, laminate. Tarpaulin sticker. Ang dami na pala nagpiprint dito. Kumaliwa. Kahit saan na lang. Oo. Pagkaraan ng 3.2 kilometro. Kumanan sa Arayat Magalang Road. Oh. Halanganin siya ng park. Dapat tumusok siya doon. Sige nga, baboy. Ah. May asin yun sa gilid. Kasi kanin. Ha? Kanin. Meron. Kasama dyan. Ano yan? Lalagyan yan. Yung train pa. Patong. Hindi siya. Basta. Yung style na may... Plastic. Oh, tapos may... Kanin, difference. ulam. Oo.
Yung malapit na sa X. Yun ah. Taas lang inakit natin. Malapit na sa... Sa Marca. Yun ah. Hindi makita natin tayo pa. Kapag umakyat tayo doon sa may Marca, kailangan natin ng tour guide daw. Magga-guide daw. We're now here in Arayat, Pampanga. Uy, tusok-tusok. Pagkaraan ng 1.8 kilometro, kumaliwa sa Arayat, Magalang Road. Parang chicken nuggets lang. Ah. 2 pesos. Ah? Bayan. Ay, hindi may pala kinabi. Ayaw. Tingnan ko meron. Mabigat na daloy ng trapiko sa daraanan. Ay, rambutan. Mangustin. Tagal na natin din nagpunta ng ano, no? Nueva Ecija. Saan kasi last tayo doon? Last year pa. Ano lang pumunta mo doon? Madami pa. Sa Rizal. Search mo. Oo. Tapos dapat whole day yun. Oo nga. Hindi ka pwede nga na doon. Hindi. Sa birthday ko, best sa George Point. Hindi tayo nakapunta nung sa'yo eh. Kasi libre doon. Parang Dinosaur Island. Sayang yung 500 eh. Montara Villas. Cabanas to? Yung ba yun? Hindi. Cemetery ata. Memorial Garden. Pasok yun eh. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa sa Arayat, Magalang Road. Ayan, Pangcabanas. Pangcabanas Resort. Ganda yan. Oo nga, maganda. Ba't di ka pumasok? Siyempre, kailangan maliligo ka. Hindi, mag-vlog ka. Kaso kailangan mo rin magbayad. Sayang naman. Kung mabayad ka, sabihin mo i-advertise mo. Ganun talaga. Eto na, malapit na tayo. Dito ako nagsundo, dito ako nag-edit. Kumaliwa sa Arayat, Magalang Road. Kahapon ba yun? Oo, kahapon. Dito? Kanina lang ako ng tao.
Tapos pagdating sa daw, Oh. Angeles to Georgia. Tapos nagsabay yun mag-alaw to San Fernando, Pipis. Pagkaraan ng 4.5 kilometro. Tapos nantok na ako. Kumaliwa. Oo nga. Uy, huwag ka mag-overtake. Ang laki naman ng truck. Tinatanong Diyan ko. ka? Oo, meron yan. Tek na nga makalimutan eh. Water po yung tubig na ako eh. Yan. Ay, may ano pala dyan. Black grapes. Ano yun? Black grapes. Malalaki. Matamis. Seedless? Oo. Ano ba kayo ba ng black grapes sa grapes? Mas malaki lang? Malaki. Oo, mas mahal yun, oh. Seedless. Matamis. No, hindi siya boneless. And then, uy, ito Santa Ana. Yan, yun yung Santa Ana. Yung haba niya, 15 kilometers. Yan. Nakakarating ka na sa mismo Santa Ana kang Davao. Oh. Hindi pa naman. Papasok. Oo. Yan, dito na tayo. Makikita mo na yung ano niyan. Yung? Yung parang ano, yung bilog. Yung umiikot. Kasi ang tawag. Parang windmill. Wind of change. Na? Oo, ang ganda, no? Buti maliwanag pa. Pero isipin mo, simentado na sa taas. Nakatakip ng mga puno. Ano tayo? 3 kilometers na. Oo, pwede din. 10 minutes. Ba't alam mo ang ganda yun to? Sa schedule. Alam mo, nagbago. Din. Alam mo, nag-lockdown pa yun. Coffee shop yan. Ayan, dito lang yan. Uy, ako. Wow. May lakad, may lakad. Eto, dito yan.
parke. Ayun na yung ano? Windmill. Saan? Yun. Saan? Doon. Natakpan ng puno. Ay, hindi yata. Hindi. Bahay pa pala to. Hindi, bahay. San Roque, Bitas. So, nasa may Bitas, Arayat, Pampanga na tayo, guys. Ito yung simbahan. Ginagawa nila. Ang ganda. Pasok pa pala siya. Ha? Pasok pa siya. Konti. Hindi, kasi papasok tayo. Kasi may gate siya. 20 lang. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Tapos kumaliwa. Kaliwa, tapos kaliwa. Yan, sumagaling ko. Makakaliwa ako, tapos makakaliwa ako. Waste. Sa iwanan mo po yata ang iwanan. Yan na kaya tama sa tingong projection. Peace. Kumaliwa. Natutulong. Yan. Malapit na tayo, guys. Ganda ng bundok. Sana walang tao. Ito na ba? Ito nga. Ayan. Ala, ang dami nakapark. Saan? Kumaliwa. Ay, ito? Oo. Tapos kumaliwa. Kala ko yun. Wala nung connection kung may na hindi magpark ako sa Ito, gilid. dito. Wala, hindi. Ayun yun. Saan? Hanap ka. Doon banda kaya? Wala, loaded lahat. Ito. Pwede yata sa loob eh. Ito sa loob. Kumaliwa. So guys, welcome to Balea Aslagan. Here in Gatchawin, Arayat, Pampanga. Time check guys, 5:05 in the afternoon. So tara guys, explore po natin sa loob. So, dito muna tayo guys. Kumaliwa. Tapos kumanan. So guys, the term Balea Aslagan, Arayat, is likely a reference to the history of Arayat, Pampanga, which has a rich pre-colonial and Spanish colonial past. The town was first established as a settlement by the Spanish in 1579, and the first mission was approved in 1590, later becoming the Santa Catalina Parish Church. The name Arayat itself may have come from the local name Bondok Alaya or Bondok Alaya, meaning Mount Alaya. The area is also famous for the mythical figure Mariang Sinukuan and her association with the mountain, a story rooted in the region's pre-colonial
animistic traditions. The entrance fee for Ballet Aslagan in Arayat, Pampanga is 20 pesos per person. The cafe is also known as Cafe TYS or Tell Your Story, and offers scenic views of Mount Arayat and various Instagrammable spots. So, eto po yung famous landmark dito guys, sa may Ballet Aslagan. So, may mga rooms din dito guys. Yan. So, dito po sa part na to guys, makikita ng malapit ang Mount Arayat. So, yan po ang Mount Arayat guys.
Balea Aslagan, guys. Tara guys, akyat tayo dito sa taas. Ganda pala ng view dito guys sa taas. So, sunset na po guys. Yan. So guys, this is the Balea Aslagan. Hope you enjoyed this video guys. Thank you for watching. Until next time. Bye.